Pasko na, kaya ako nagpakita ngayon dahil meron din kami ipapakita today, tonight, itong Tagbilaran Municipal Grounds. Ano? Tagbilaran Municipal Hall Grounds. Nandito sa Tagbilaran itong mga magagandang tanawin ng ginawa nila na decorations ng Pasko, guys. Let's go and see. Kahapon kasi nag-light sila ng Christmas tree. We weren't here, so sorry. Pero now we can see. Now, see now. Ice cream mo lang. Bukado lang. Marami, ganyan. And then, pili ka na dyan. Okay. Saan? Maya? Ano pa tayo? Marami pa.
letter M. I think that guy's filming a karaoke video. Wait, guys, let's Daming kumakain. Ha? Tan? Doon tayo sa loob ng ano? Doon? Hmm? Kunan mo na, ganda na. Come here. And, nako, amoy pala na ibusog ka na. Dini, colorful dini. Ganito. Ganda. Nagtakan at nagtakan. Ito do highway ba? Unahan. Then ang big bitaw diba ni traffic light ba? Oo. Mga anak tika diri lang. Diri ako no. Dili diri ba. Sila may baka ano. Saan mo ron? Welcome to my guys. Welcome to my Welcome to my guys. May telepono. Ha? 150? Wow. 'Ang galing. Yan ang iwataw,
Dinner in wow. Do not bring the litter outside. Ah, to.
pa? Ano, iba pa? Ha? What's it called? You know? That's it called, you know? Imagine like, Iya lagi, gigi. Ang daming regalo. No? Daming regalo. Pressure. Prenino. Wise man ka rin. Ito, pinuli. Saan kay boy? Muna te. Saan tayo? Okay na? Hi, mom! Isa. Si Erika! Nabanhaw. Ayun! Nabanhaw. Ay, ano? Wala ka matita, ha? Saan man bitaw? Hindi. Dampas, kami lang kayo. Kami na lang ba? Si, kami na lang mga pininan ko. Pero si Juan, si Tasha na mawala. Nag-away-away yung dito.
Nag-iisan mo. Naikot na tayo ng country. From mga stoplights, mga na-OPD. Ito, ikaw mga gusto mo sa GG's. Ang mga customer sa GG's din doon, pwede ka man. Sunod, sunod. Ito ko mamay. Tauban. Saan?